Wow. Right. Oh, ito yung mga gusto ko. Kain po. Mm. Wow, uyap. Welcome back mga studio to another mukbang for today's episode po. Mayroon po tayo ditong nilagang pata ng baboy. Mayroong sabaw. Yan o. At saka mayroon din tayo ditong, ano siya siya mo? Uyap. Uyap. Nga, giluto na siya. Mayroong sausawan, papuwa sumul. At syempre, mayroon tayo ditong bahaw. Yan, muha tag bahaw. Hinagmay lang ni. This is my breakfast mga studio. Okay. Mayroon din tayong maliit na coke dito mga studio. Yan. So tara, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Shoutout po tayo mamaya. Tara, kain po mga studio. Sabaw muna. Init pa ni. Init ko. Sobrang lapot pa ng sabaw mga studio. Wow. Right. Oh, ito yung mga gusto ko. Kain po. Melts in the mouth. Mm. Manalong sarap. Bukog. Sabaw. Ah. Lagyan natin ng kuan. Ng uyap ba? Wow, uyap. Yan o. Pampagana talaga kain yung uyap. Ayan.
Ang tagal ko na hindi nakamukbang, mas sobrang busy kayo mga studio. Wah. Kaya pag meron mga collagen ba? Lagyan natin ng uyap. Ano bang tawag sa uyap sa Tagalog? Alamang? Alamang. Bagoong alamang, no? Okay. Sobrang lambot na. Sira na. Kain po. Excuse me po. Ito yung bukog. Sobrang messy po. So yun, panalo mga studio. Shoutout muna tayo. Shoutout po kay Edna Vargas from Mandaluyong City. Salamat po sa suporta. Shoutout Mates Pereira from Nueva Ecija. Shoutout Helson Abo from Oriental Mindoro. Salamat po. Shoutout po kay Jeremy Baptismo. Ayan, salamat po. Shoutout Nasdi Vlog from Imus Cavite. Shoutout Wang Mukbang. Ayan, mahilig dito sa mukbang pala. Shoutout din kay Ivan Borgeta from Perez, Quezon. Maraming salamat po sa suporta sa Bisaya Studio po. So, fully ngayon na
month, marami-rami yung upload namin. So, God bless po sa lahat. Thank you and goodbye. Bye-bye.